Magandang gabi po sa ating lahat. Ayan. Gaano ka ka-proud sa sarili mo na? Kung hindi ka pa proud, gaano nakalayo ang narating mo ba? Or to begin with, saan nga ba ang punta mo? At yan po ang mga sasagutin at pag-uusapan natin ngayon sa episode na ito. Bridging the gap, exploring the power of gain. Ayan. So, bridging the gap, exploring the power of gain. Yan po ang pag-uusapan natin ngayong gabing ito. Well, yan. Magandang gabi po. Hello and welcome sa ating Planadong Buhay Podcast Live. Okay. At yan, biglang naghang ang aking Okay, wait lamang po. Ayan. Okay, ayan. So, hello and welcome sa Planadong Buhay Podcast. Ito po ang inyong lingkod, Chris Cervantes, founder of Cardinal Boy Financials. Ang programang ito ay naglalayo na matulungan po kayo sa pagpaplano sa anumang aspeto ng buhay sa pamamagitan ng mga talakayan na may kinalaman sa career, pag-unlad at financial na buhay. Hopefully through this program, you will be able to find some ideas and inspirations on how you can achieve your goals in life as well. Okay, so by the way po, gusto ko lang po malaman saan po ba kayo naka-tune in ngayon. Sige nga po, paki-comment nyo naman po sa ating chat box para mabati man lamang po kayo. Ayan, meron na pala sa ating mga chat box, no? So, hello Sir Lance, Rosemary Tuburan, hello, good evening. And Coach Franco Madrid, hello Gwen, ayan, so good evening. And also, si EJ, yan, maraming salamat for tuning in. So, by the way po, ang recording po ng podcast na ito ay mapapanood nyo rin po sa YouTube. Just look for Christopher Cervantes CBF. Subscribe na rin po kayo sa aking YouTube channel. Also, mapapakinggan nyo rin po ang Planadong Buhay Podcast Live sa Spotify. Follow me also on Instagram and also on TikTok. Hindi nga lang po ako sumasayaw. Ayan. And of course, ang ating Facebook page, Cardinal Boy Financials. Sa mga naka-tune in po sa YouTube, kasi live po tayo simultaneously sa YouTube, please hit the subscribe button po para at least nasusundan niyo po itong channel na ito. And para sa mga susunod pa nating learnings, And ayan po. So sige. Grace Roldan Pascua, good evening. Maraming salamat for tuning in. Si Gwen daw ay naka-tune in. Nasa labas ng Mandaluyong. Congratulations Gwen, nakalabas na. Joke lang po, matino pong babae yan. Okay, so by the way po, kung may mga tanong po kayo sa ating talakayan natin mamayang as we go along, wag po kayong mahihiyang mag-comment ng inyong mga tanong at susubukin po nating sagutin ang mga inyong mga tanong. All right? So, on this episode, we will explore the depths of personal growth and development. We are going to dive into the fascinating concept of the gap in the gain. Ano nga ba itong gap and gain na ito, Sir Chris? Bago bang idea ito? Well, hindi naman po talaga. And I'm thrilled to embark on this journey with you. So, let's get started. So, ready na po ba kayo? So, I hope ready na po kayo dahil ako po ay ready na rin. Okay, but of course, bago po tayo magpatuloy, imbitahan ko po kayo sa nalalapit kong webinar sa July 1, Financial Planning for the Fast-Changing World. Yan po yung ating flagship webinar na ginagawa on a monthly basis. Normally po, when I do that webinar or seminar sa mga private setting, of course, medyo mahal po ang charge natin dyan. But on a monthly basis, ginagawa ko po siyang libre para makatulong po sa nakakarami. And of course, kung gusto nyo pa pong matuto sa mga itinuturo ko, lalo na po sa pag-uusapan natin ngayong gabi, may mga libro rin po ako na pwede nyong sundan. Available po siya sa lahat ng mga national bookstores and also sa Lazada and sa Shopee. Hanapin nyo lamang po doon sa yung 3 librong yan. And of course, kung gusto nyo pong papirmahan, gusto nyo ng dedication, mag-chat lamang po kayo doon sa Lazada or sa Shopee pag nag-order kayo. So that's pag dineliver po sa inyo bago po i-deliver, at least idadaan muna sa akin at mapirmahan ko mo at mabilagyan ng dedication para sa inyo. Okay? So sige,
punta na tayo sa ating talakayan. Okay, question. Gaano kayo kasaya sa buhay nyo ngayon? In a scale of 1 to 10, 10 being the highest, 1 of course, yung parang depressed ka. Sige nga po, comment nyo. Ano ang level ng happiness nyo sa mga oras at panahong ito, sa buwan na ito, or sa linggong ito? Sige nga po, pakitype nyo po sa ating chat box. Ano po ba ang level ng happiness natin sa ngayon? Makita ko man lang, ano ba ang mga nakikinig sa atin at mga nanonood? Masasaya bang mga tao? Or naghahanap ng kasiyahan? So sige, abangan ko po ang inyong mga comments, no? So, wow, 9 talaga si Gwen. 9 din si Coach Franco. I love that, no? So, alam niyo ang kagandahan sa mga taong ito, sa mga nagko-comment ng 9. And normally, the reason kung bakit masaya sila, kasi they were able to help other people. And most of the time, doon ang gagaling ang kasiyahan natin. I don't know kung tama yun para sa inyong lahat. But for me, that's what's happening, no? Minsan parang ang feeling natin, ang daling maging masaya kapag nakukuha natin yung mga gusto. Pero sa totoo lang, mas madaling maging masaya kapag nakakapagbigay ka. Pero hindi po yan ang topic natin. Ang pag-uusapan natin ay the gap and the gain. So, tulad ng iba, ikaw din ba ay pagod na sa trabaho, negosyo at kung ano-anong mga racket? Pero parang ang buhay ay mas lalo lang nagiging komplikado at sa huli, malungkot. Many of us think that happiness is unattainable. In fact, kung ang title ng movie ng buhay mo ay Pursuit for Happiness, it only means you don't have it now. Kasi you don't pursue something you already have. Tama ba? Parang ang drama ng iba is happiness is after the next achievement. Happiness is somewhere in the distant future. It's out there and it's never here. Kung ang kaligayahan natin ay nakatali palagi sa future, then ang pangkasalukuyan mo ay mawawala ng silbi. You don't feel happy, confident, or successful, but maybe in the future, you will be. Or so the logic goes. So now, ang una nating pag-uusapan ay understanding the gap. Ano ba itong gap na ito? So let's talk about that. Oh, well, the gap refers to the space, 'di ba? Parang espasyo. Ito yung ceiling, ito ka, ano yung distansya mula sa ulo mo hanggang ceiling, that's the gap, 'di ba? The gap refers to the space between where we currently are and where we want to be. At totoo ito sa lahat ng aspeto ng buhay. It could be our career, relationships, or personal goal. This gap often affects our motivation, happiness, and overall well-being. So now, let's explore some common example of the gap in different areas of life. Normally, ang mga high achievers are particularly prone to being in the gap. So what do you mean by being in the gap? Parang if you're going to write if you're going to write a line point A to point B or point A to somewhere, nasaan ka ngayon? Let's say nasa point B ka, papunta ka ng point C. So ano yung gap? Yung gap is between point C to point B to point C. So now, ang mga high achiever are particularly prone to being in the gap. What do you mean by being in the gap? Ang nakikita nila palagi is yung point B to point C. It's difficult for them to appreciate the point A to point B. In fact, ayon sa pag-aaral, ang mga CEOs are twice as likely to have depression than the general public. Entrepreneurs are prone to substance abuse as well as depression and suicide. Kasi sa kabila ng marami nilang achievements, ang isip nila ay nakafocus agad sa kung ano ang susunod nilang gagawin. Though it will definitely give you great results. Kasi syempre, banat ng banat eh. Pero ang problema sa loob mo, mas lalong lumalalim ang lungkot at kakulangan. Kaya sa kabila,
Kaya sa kabila ng parang on the other hand, sa kabila ng maraming tagumpay ng buhay, kapalit nito ang mas lalong paglala ng emotional at personal na mga problema. Ilan sa inyo dito yung parang ako na personally na experience ko ito. Ilan sa inyo dito na nung una ang pangarap mo lang makapagtrabaho. Nung bagong graduate ka, sana matanggap lang ako sa trabaho. Then natanggap ka. Then nung nandun ka na sa trabaho, nalulungkot ka dahil ikaw ang pinakamaliit na sweldo. Di ba nung una pinagdasal mo lang naman magkatrabaho? Parang ako noon. Kasi nung nagbarko po ako noon, wala akong connection. Talagang sariling sikap, apply, sinuyod ko lahat ng mga shipping agencies. Talagang literal. Nagpudpud ako ng sapatos para makapasok sa isang kumpanya. Then I ended up being accepted sa Magsaysay. Talagang pinagdasal ko ng gusto yun. As in, talagang nagluluhod ako noon sa Baclara, nagnunovena ako. Sabi kong ganun, Lord, tulungan mo ako na matanggap lang ako sa Magsaysay kahit wala pong sahod. Yun ang dasal ko kahit wala pong sahod. Makasakay lang po talaga ako ng barko na international at matanggap lang ako. Then you know what? After a month, natanggap ako. Na-accept ako at nakasakay kaagad ako. So, nung nasa barko na ako, eto na. Unang buwan. Nung araw, wala pang masyadong technology. Ang sahod nun sa barko talaga. So, pag oras na ng sahuran, tatawagin ng kapitan yung mga tao. Pila-pila kayo dahil tatanggapin ninyo yung sahod ninyo. At bibilangin ito sa harap ninyo. So, ako pang pinakahuli sa pila dahil syempre, nahihiya ako dahil mga matatagal na sila sa barko. Pinagbibigyan ko mauna sa pila. So, pag nagbibilangan na ng sahod, halimbawa, third officer, chak. At tigwa $100 yun or $50 Chak. Okay. Second mate, chak. Chief officer, chak. EB, chak. Pagdating sa akin, cadet, chak. Alam mo yung gano'n, yung lungkot na lungkot ako. Sabi, eto lang ang sahod ko, ang hirap ng tinrabaho ko. Na kapag ikukumpara ko yung trabaho ko kumpara sa mga kasama ko, ako yung nahirapan dahil feeling ko ako yung utos-utosan. Pero nakalimutan ko na ang pinagdasal ko lang naman is matanggap lang naman ako. So, now, it's very important, no, na we have to, if we want to be happy in life, it's very important that we have to embrace the gain mindset. Now, what do you mean by gain mindset? Now, let's shift our perspective and embrace the gain mindset. Yan ang pag-usapan natin. So, instead of focusing solely to the gap, the gain mindset encourages us to see opportunities and possibilities. It's about recognizing the progress we've made, no matter how small, and acknowledging the value of each step forward. So, on that case, parang just imagine kung ang ginawa ko lang sana noon pala, kaya pagod na pagod ako noon nung kadete ako noon, pagod na pagod talaga ako noon, nag-iiyak ako noon sa barko, victim, ang dami kong drama noon. Pero just imagine ko, ang binalikan ko sana, ilan sa mga kaklasmate ko ng college ang hindi pa nakakasakay. Ilan sa kanila na until now hindi pa nakakasakay, baka mas naging masaya ako. Na nakita ko na, ang layo na ng narating ko kumpara sa kanila. Or, 100% ng pinanalangin ko, nangyari na. Na ang gagawin ko na lang pala ngayon is magdadasal na lang uli, hihingi na lang uli, at pagtatrabahoan yun, mas magiging excited ako sa buhay. So now, let's delve into how adapting a gain mindset. So what do you mean by gain mindset? This time, instead of you focusing doon sa ano pa yung hindi mo na-achieve, let's focus on ano na ang na-achieve mo. Sa mga nagsisimulang mga bago, every time na I got a chance to mentor someone, mga financial advisors, mga business owners, tapos nagsisimula pa lang, ang daming drama, ang daming hesitation. Pero sabi kong gano'n, di ba
isang bagay na pwede mo ipagpasalamat ngayon nagsisimula ka na. Few months back, nasa isip mo lang ito. Yes, hindi ka pa kumikita ngayon, pero few months back, pinag-iisipan mo pa lang ito, ngayon nangyayari na siya. So, pag-usapan natin yan. Firstly, when we solely focus on the gap, we often become fixated on what we haven't achieved yet or what we lack. Ito ang nagdadala sa atin ng frustration, self-doubt, and even demotivation. Sa kabilang banda, by embracing the gain mindset, ang nangyayari, unti-unti, nagsiship ang ating attention towards what we have accomplished, even the smallest wins. So, that's why sa Cardinal Buoy po, pag naging bahagi po kayo ng Cardinal Buoy family, every meeting na ginagawa namin, we always start with the sharing of wins. So, ano yung pwede mong ipagpasalamat ngayong araw na ito? So, ano yung parang, for the past week, ano yung parang greatest accomplishment mo? No matter how small it is. So, it's crucial to acknowledge the progress. And we have to acknowledge that it's not always linear. Hindi yan pare-parehas palaging pataas na ganon or level palagi. Minsan bababa yan, minsan tataas. Yes, minsan nangyayari na parang sa ginawa natin, we are taking 2 steps forward and 1 step backward. Pero hindi neto dapat binubura ang kaligayahan at kahalagahan ng mga steps na we have taken already. Kasi bawat maliit na gain contributes to our overall growth and development. But of course, by appreciating these gains, we build momentum. Doon tayo nakakaano eh. Like, kasi ito yung kagandahan sa human mind. Simulan mo lang ng isang bagay. The reason kung bakit maraming mga tao nag-procrastinate, and by the way procrastination is a sign na meron kang malaking pangarap. So bakit ka nagpo-procrastinate? It's just that. Natatakot ka or ayaw mo lang itong simulan. So the fact na nagpo-procrastinate ka, it's a good sign already. Kasi may mga taong hindi nagpo-procrastinate kasi ang pangarap lang naman nila is bukas gigising. Ang procrastination, by the way, it's a sign na malaki ang pangarap mo. Kasi kung ang pangarap mo, napakasimple lang, kumain ng 3 beses isang araw, anong procrastinate mo doon? Kakain na nga lang, i-delay mo pa ba? Hindi na, di ba? Pero kung malaki ang pangarap na yan, doon tayo natitigilan palagi. And para magtuloy-tuloy ka, simple lang ang kailangan gawin. Take the small step. Take the first step. Like, for example, if you wanna lose weight, simulan mo, magbawas ka ng konti ng kain. Hindi mo kailangan, wag dramatic. Wag yung OA na diet. And then, simulan mong maglakad ng mga 30 minutes na continuously, intentional. Pag nagawa mo yon, believe me, pag nagawa mo yun successfully, bukas may excite ka na ulitin ito. So, bakit ka ngayon nagpa-procrastinate regarding your health? Simply because ang focus mo nandun sa six-pack abs, sexy na katawan, nandun yung focus mo eh. So, while kung ang magiging focus mo, ano ang gagawin ko ngayon, pero in the long run, sana mahit ko itong six-pack abs na ito. Just start. So, embracing the gain mindset allows us to cultivate gratitude. Like me, bago nag-start ng podcast na ito, nanggaling ako sa treadmill ko, 1 hour ako nag-treadmill, pagkatapos 1 hour din akong nagbuhat ng konti, pero kanina tamad na tamad ako. Sabi ko ganun, at pinaniniwala ko ang sarili ko na busy ako ngayong araw na ito, ngayong hapon na ito. Sabi ko ganun, magla-live ako mamaya, kailangan kong mag-isip ng content. So pinaniniwala ko ang sarili kong ganyan. Kaya lang sabi kong ganun, sige nga, kunin ko nga lang yung medyas ko. So nagsuot ako ng medyas, nagsapatos ako, nag-rubber shoes.
Tapos sabi ko, sige nga, ibaba ko lang yung treadmill namin, ilatag ko lang ng ganon, then i-on ko lang. Lakad lang ako ng mga 5 minutes. And then, for all I know, tumatakbo na ako, and then naka-1 oras na ako. And after that, I'm very proud of myself. But just imagine kung pinaniwalaan ko yung mga excuses ko na busy ako, na may gagawin ako, magla-live ako, kailangan ko mag-prepare ng content. Sabi ko ganun, ang content, papasok na lang naman na yan. So, basahin natin yung mga ibang comments dito. May mga comments pala rito, no? Yan. So, sabi ni Miss Gwen, yan, nako, ako po yan. And sabi naman ni Franco, no, yung gain mindset is looking into how far we are na from where we started. Gets ko na, sir. Nice. Okay, very good. Okay. So, of course, yon yung sinasabi natin progress. And sabi ni Vicente, no, always be grateful. Yan. So, nice, no? So, okay. Yan, the original. So, sige, hanapin natin yan. And the power of momentum over inertia. Yes. Okay. Very good. So, yan. Thank you so much. Thank you. So, when we pause and reflect on the progress we've made, yun nga sabi ko kanina, ang nangyayari, we appreciate the lesson, we learn the lesson, the skills, and the personal growth experience along the way. So, ang pagkakaroon ng gratitude, no, ang sayang nagbibigay sa atin ng isang positibong pananaw sa buhay ay napaka-importante because it fuels our enthusiasm for continuous improvement. At higit sa lahat, ang gain mindset ang siyang nagbibigay ng encouragement sa atin para tignan ang mga challenges and setbacks as opportunities for growth. Instead of perceiving them as roadblocks, we can reframe them as valuable learning experiences. Kung yayakapin lang natin ang growth-oriented mindset, ang mangyayari sa atin, titibay tayo sa lahat ng mga pagsubok sa buhay. Magiging adaptable and magbubukas ang isipan natin sa lahat ng posibilidad sa buhay. At doon lang natin nare-realize na ang setback pala ay temporary lang na pinagdadaanan natin. One powerful way to embrace the gain mindset is through the practice of self-reflection. What do you mean by self-reflection? Taking the time to regularly reflect on our progress, accomplishment, and lessons learned allows us to appreciate how far we've come and the growth we've experienced. So now, how are you going to do that? My suggestion is this, no? This is how I do it, no? Every night, bago ako matulog, I do some meditation, prayer, vocation, no? Devotion, devotion, no? And then, after that, I make it a point na naglilista ako ng 3 wins for the day. 3 wins for the day. Kahit gaano ako ka-bad trip. So, kung halimbawa talagang bad trip, dahil syempre, lalo na po pag nasa leadership position ka, no, Diyos ko, ang dami mong dramang sasaluhin, ang dami mong dramang imamanage. And kung magiging reactive ka sa lahat ng bagay, Diyos ko, atakihin ka sa puso talaga. Pero having said that, tao tayo, minsan, hindi lang minsan, madalas magre-react ka, pero ang labanan na lang dyan is gaano ka kabilis mag-shift, no? So, kahit na minsan may mga drama sa buhay, I make it a point na bago ako matulog, pipigain ko ang isip ko, ano ang 3 magandang nangyari sa buhay ko sa araw na ito. Even yung simpleng, okay, sige, naka-attend ako ng Zoom meeting na ganito. What else? May nakausap akong isang coachee na natulungan ko. Either naging client siya or hindi, doesn't matter. Ang kagandahan nun, if you force yourself to find 3 things na maganda sa buhay mo na nangyari, matutulog ka na positibo ang buhay mo. Matutulog ka na yun ang dala-dala mo. And habang natutulog ka, nagre-recharge ka, yun ang binibigay ng subconscious mind mo. Pero, hindi lang yun dapat ang gagawin mo.
ito ang pinakamaganda doon. Pagkatapos mo makasulat ng 3 wins, I also write 3 things na gusto kong maging wins tomorrow. And hindi kailangang malakihan. Alam mo yung simple as, let's say, gumawa ako ng things to do for tomorrow, I just want to accomplish this. At least 50%. Win na sa akin yon. Or, nanood kami ng Netflix ng anak ko, nagkaroon ako ng time, win na yun for me. And nilalagay ko yun sa na tomorrow, Netflix day namin, ng 2 kong anak, lalagay ko yun doon. Isusulat ko siya as part of my wins. So, ang kagandahan nun, you're setting yourself for a wins the following day. And magugulat ka, ang ending ng the following day, yung sinulat mong wins, hindi na yun yung wins mo. May mga mangyayaring mas amazing pa. So parang siniset up mo to win yourself. You're setting up yourself to win on a daily basis. And ang kagandahan nun, ano man ang mangyari sa araw na ito, siguradong panalo ka. And imaginein mo, ano ang mangyayari sa buhay mo kung everyday nananalo ka? Can you imagine that? Everyday panalo ka? Ayaw mo ba nun? So, yes, form of gratitude practice yun. Tama, Vicente, no? 3 wins for the day. So, it's a form of gratitude practice. But more than gratitude practice, it's setting yourself up for success. Okay? Na hindi ka magiging victim. So, ito ang sayang tutulong sa atin para makita ang areas ng buhay natin na kung saan pwede pa tayong lumago. This will set the stage for further gains in the future. So, pag tinignan natin to, no, embracing the gain mindset is about shifting our focus from the gap to the gains we've made along the way on our journey. So, by practicing our progress or by appreciating it, cultivating gratitude, sabi nga ni Vicente, no? By being grateful or by viewing challenges as opportunities and practicing self-reflection, we empower ourselves to continue growing and evolving. Alam niyo po, ang gain mindset ay napaka-powerful na tool for personal development because it enables us to embrace the present moment, maintain motivation, and unlock our true potential. So, let me share with you some stories, no, about this gain mindset. Kasi, nothing is more inspiring than hearing stories of individuals who successfully bridge their gaps. Okay, what do you mean by bridging the gap again? Ibig sabihin, itinutulay mo ang sarili mo. Ito yung gap mo, ito yung nangyari na gain mo na. Itinutulay mo ang sarili mo papunta doon sa goal mo. So, yan, may tumatawag. So, mamaya na po. Okay. Yung mga story ang i-share ko sa inyo, no, na napaka sa akin ito, napaka mga memorable kasi but I'm not going to mention names, no. But this is very important kasi doon ko na-appreciate din tong ginagawa ko pagiging coach, life coach, business coach, no. So I'm excited to share some inspiring stories with you na I'm sure we'll learn from their experiences. So, the strategies they employed and how their gains transformed their lives brought fulfillment. So, meron akong isang client na nag-undergo ng aking coaching session. He started with me, ordinary seafarer. He started with me, ang net worth niya noon, below 400,000 lang. Net worth, no? So, net worth is your asset. Pag inalis natin yung mga pagkakautang, yun yung matitira. Yung net worth niya noon, yun yung real measure ng financial wealth. Ang net worth niya that time was somewhere around below 400,000.
And nung una kami nag-meet, nag-iiyak siya. Sabi niya ganon, alam mo Sir Chris, na iiyak ako kasi yung mga classmates ko, mga officers na. So, kumikita na ng malalaki. Tapos, yung mga kabatch ko doon sa barangay namin na hindi seafarer, mga professionals na talaga. Maganda na ang position sa kumpanya. Then, sabi ko, and then ikaw, anong tingin mo sa sarili mo? Failure. Oh, bakit? Imagine talagang ginudge niya ang sarili niyang failure. And then from there, I coach him, sabi ko ganun, anong pagpapasalamat mo na ngayon may 400,000 ka? 5 years ago, anong sitwasyon mo sa buhay? Doon niya na-realize na 5 years ago, hindi pala ganyan ang sitwasyon niya. As in, talagang estudyante siya, na alam mo yung ganun, yung hindi niya alam kung saan niya kukunin yung pangbaon niya. Sabi ko, okay, balik pa tayo. 10 years ago, anong sitwasyon niyo sa buhay? And then even another 5 years. So, doon niya ngayon nakita na, yes, this is only just 400,000 pesos, pero ang layo na pala ng narating ko. Okay, so now, ganito ang gawin natin. I-set natin ano yung ideal life for you. Yes, you have this 400,000, but ang gawin natin ngayon, baunin natin itong gratitude feeling mo na dapat mo ipagpasalamat na meron ka na neto. Na ang gagawin mo lang, paano mo na-achieve itong 400,000 na ito? Times lang natin ito ng times 10 or even 5 times. Ano yung effort na ginawa mo? Ano yung diskarte mo? 10x lang natin. And believe me, magbabago ang condition mo sa buhay. Ipangako mo lang sa akin na magiging committed ka, magiging responsible ka. But along the way, while we're doing this journey, make sure na magiging masaya ka every day. And you know what? Ngayon ang net worth niya po ay nasa 10 million na. He started with me, 400,000. Less than 400,000. Now, he's having and enjoying a 10 million net worth. And you know what? Gaano kabilis? In a matter of 5 years. 5 years time. Posible siya. Kaya siya. As long as alam mo yung gain mo. Nare-realize mo, na-appreciate mo, ano yung na-achieve mo na. Kasi yun ang babaunin mo yung lesson ng gain. Na kung gusto mong fast track ang iyong success, all you need to do is analyze this gain, appreciate this gain, be happy about it, and then i-10x mo. And 10x, sir? Di ba nakakapagod yun? Ba't ka mapapagod kung grateful ka? Alam mo, wala ako nakitang tao na minsan, they're operating with 5 businesses, 3 jobs, pero basta't masaya, alam mo, hindi mo makitang pagod sila. If you know how to do that. So that's why it's very important to have a coach, a mentor, a guide. And that's what we do best in Cardinal Buoy. Kaya ang hashtag namin, guiding you. So, yan. So now, para mangyari ito, no, bukod doon sa sinare kong yun, ano, let's look for this, no? Let's look for this. Ano ito? Let's look for some practical tips for bridging the gap. So, paano ba natin ito i-apply? Itong gain mindset na ito. So, let's discuss the actionable steps and techniques for bridging the gap in different areas of life. Whether it's a career advancement, improving relationships, or achieving personal goals, will provide you with valuable insights and strategies. Tandaan nyo, you don't have to embark on this journey alone. Kagandahan yan, you can find people na nanggaling na doon. All you need to do is to journey with them. Or kung wala kayong kilala, you may approach me or approach anyone from Cardinal Buoy, and definitely, we can journey with you. We can coach you. We can hold you hand in hand and bring you to the summit, to the peak, or to the destination that you want to set. So, number 1,
please set a clear and realistic goals. Ano yon? Clear and realistic goals. So what do you mean by realistic? Na something na alam mo, ma-achieve mo talaga, let's say 5 years or 10 years. Bakit kailangan realistic? Okay naman yon yung mga ginagawa ng mga nagpa-practice ng law of attraction na ang ina-attract nila gusto makapag-drive ng, let's say, Mercedes, yung mga ganun ba? Pero pag tinignan yung buhay, ni pampamasahe sa jeep, kapos na kapos, okay naman yon. Pero I'm telling you, mas lalo ka ma-frustrate nun. Kasi that is not realistic for you. So find something na alam mong mananalo ka muna. Yun ang importansya ng pagkakaroon ng realistic goals. Kasi ang gusto mo, manalo ka. So start by defining clear and specific goals that will bridge the gap. So ang kailangan mo lang gawin is i-break down mo siya into smaller, achievable milestones. Let's say, ang gusto mo magkaroon ng negosyo 5 years from now. Okay, 5 years from now, ha? That's very realistic dahil nagtatrabaho pa ako, let's say, sa barko or nag-abroad pa ako. That's a very realistic goal. Okay, so now, 5 years from now. So, a year from now, so year 1, ano ang mangyayari? Year 2, ano mangyayari? Year 3, year 4, and then year 5, eto na yung launching ng business. Let's say, for example, year 1, ang gagawin ko, mag-aaral lang ako. Isulat mo siya. Mag-aaral ako. Ano yung mga seminars na atinan ko? Year 2, mag-undergo ko ng coaching program. Year 3, that's the time na magsisimula. Pero year 1 pala, let's say, year 1, mag-i-establish na ako ng fund. Magsisimula na ako mag-save. Then year 3, ayan na, hahanap ako na ng mentor na similar ng gusto kong ano. And so on and so forth. And then ang kagandahan nun, yearly, nananalo ka. Kasi you celebrate all the milestones. This approach helps create a roadmap and provides a sense of direction. Remember to set a realistic expectation and give yourself enough time to work towards these goals. And then aside from that, number 2, create an action plan. Kasi kung mga milestone, kung may milestone ka na, na eto yung mangyayari, year 1, year 2, year 3, year 4, year 5. Ano ang action plan niyan? Let's say, year 1, ano ang mga gagawin ko? Step 1, step 2, step 3. And then within that year, gumawa ka ng sub-milestone. So, once you have your goal in place, develop a detailed action plan. So, i-identify mo yung mga steps, mga tasks, or habits na kailangan mo para magkaroon ka ng progreso. Break them down into manageable chunks and consider using tools. May mga apps na available dyan, may mga trainings, may mga libro. Even yung mga to-do list, calendars, or project management apps, pwede mo yung gamitin. And then, number 3, seek knowledge and resources. Gain the knowledge and seek necessary skills to bridge your gain to your gap. But it will only happen if you will seek out relevant resources. Kasama dyan yung, of course, pagbabasa ng libro, attending workshop, taking courses, or paghahanap ng taong magme-mentor sa'yo or mag-guide sa'yo. Learning from others who have successfully bridged their similar gaps can provide valuable insights and shortcuts. I'm not a believer of shortcuts, but you know what? May shortcut talaga. Ang shortcut is pag naghanap ka ng taong nagawa ng naging successful sa buhay, magpaturo ka sa kanya. Yun ang shortcut. And then number 4, embrace continuous learnings. So adapt a growth mindset and be open to learning and improving along the way. Maging curious ka, explore new ideas, and be willing to adapt your strategies as needed. At higit sa lahat, magkaroon ka ng anti-fragile mindset by seeking feedback from others. And you have to view setbacks as opportunities to learn and grow. Remember that learning is a lifelong process. And then, number 5,
Develop a support network. Humanap ka ng pwede kang kumonek. Like, ang dami ngayon, mga Facebook groups, mastermind group. Maghanap ka ng pwede, na parehas ang isip ninyo, parehas ang gusto nyong marating. Kagandahan nun, mas gumagaan ang biyahe mo kapag may kasama kang, alam mo, parehas ang pinagdadaanan. So, connect with like-minded individuals. Join relevant communities or support groups. Find accountability partnership. And then, number 6, take action and iterate. Action, ibig sabihin, bigyan mo talaga ng din ito. Action is key to bridging the gap. Take consistent, purposeful action towards your goals. And then number 7, cultivate resilience. You know, bridging the gap may come with challenges and setbacks, of course. Expect nyo yan. But cultivating resilience by developing coping mechanism, practicing self-care, self-love, and maintaining a positive mindset, ang laking bagay niyan. And it will only happen if you will surround yourself with positivity, practice gratitude, and focus your strength to overcome obstacles and stay motivated. Kaya importante dito, sino ang mga kaibigan mo? Sino ang mga kaibigan mo? Sino ang palagi mong kausap? Sino ang palagi mong kasama? And lastly, number 8, celebrate progress. Kailangan matutunan natin i-acknowledge and celebrate ang anuman, gaano mang kaliit na progresong nangyari sa buhay natin. Alam nyo, in the past, yan ang problema ko sa buhay. Kasi nakafocus ako nun sa sa gap eh. Malayo pa ako. Kaya nakakalimutan ko na nahit ko na pala yung ganito. Pero ngayon, iba na. Nung mas nag-relax ako to the point na pag may nagawa akong something na maliit, gagawin ko, punta ako sa sa spa, magpapamassage man lang. I need to treat myself at least ng simple na massage. Malaking bagay na sa akin. And then the following day, mas ganado ako magtrabaho. But in the past, alam mo yung, ang ganda nung na-achieve ko, pero nakalimutan ko na kaagad siya kasi nakafocus ako doon sa ano yung susunod kong gagawin. So, recognize the gains you've made and the effort you put in. Celebrating milestones and achievements boosts your confidence. It will reinforce positive habits and fuel your motivation to keep pushing forward. Tandaan ha, bridging the gap ay journey siya that requires commitment, perseverance, and patience. Ang bawat hakbang ay magdadala sa iyo palapit sa gusto mong maging outcome. So, I'm telling you, embrace these practical tips. Set clear and realistic goals, create an action plan, seek knowledge and resources, embrace continuous learning, develop a support network, set action and iterate, cultivate resilience, and celebrate progress. Practice niyan. And i-tailor nyo ito to your unique circumstances and stay dedicated to your growth and development. And magugulat ka, with time, effort, and right strategies, you'll bridge the gap and achieve your goals. Okay? So, yan. So, tignan natin ang mga chat box. Yan. So, sabi ni Coach Franco, no? I agree, sir. Setting yourself up for success. Very good, no? And sabi nga, no? Kapag may outcome goal ka, mas focus ka sa behavior and skill goals na mag-equip sa'yo to reach the outcome goal. Mas celebrate mo ang progress mo every step of the way. Very good. Well said, Coach Franco. Nice. So, I hope kahit paano may natutunan kayo doon, ha? Yan. Okay. All right. Okay. So, ayan. We've reached the end of our episode today. Okay? But again, I'm inviting you to please, if gusto nyo pang matuto sa mga tinuturo ko, please, you may grab a copy or copies of my books, no? Financial Planning for the Fast Changing World, Seed Money,
or life begins. And also, ulitin ko po, no, iniimbitahan ko kayo sa papalapit kong webinar on July 1st, 2023. That's 2 p.m. Via Zoom lamang po ito. All you need to do is to register at www.cardinalbuy.com/seminars. Punta po kayo sa website namin at doon nyo po siya makikita yung registration niyan. So, register lamang po kayo para nang sa ganun makakuha po kayo ng libreng slots, no? Okay. So, okay. Ayan. All right. So, well, ayan po. Isang oras, ang bilis na, no? So, again, no, sa episode pong ito, napag-usapan natin ang kahulugan at impact ng gap, the importance of embracing a gain mindset, strategies for success, inspiring stories, and practical tips for bridging the gap. So, inaanyayahan ko po kayo na anuman po ang napulot nyo ngayon ay sana magamit nyo po agad sa inyong buhay. Remember, each step forward, no matter how small, brings you closer to your goals. Okay? And thank you for joining me on this enlightening episode of Planadong Buhay. Until next time, keep bridging the gap and embracing the gain. So kung sa tingin mo nakatulong po ako sa inyo, please don't hesitate to message me. And I'm willing to sit down with you and help you bridge the gap. And help you upang magkaroon ng isang mas planadong buhay. Hanggang sa muli po, magkadinigan tayo. Tandaan, maunlad ang pamumuhay sa planadong buhay. God bless you all. Or by the way Happy Seafarers Day po this June 25. And tomorrow po, nasa PICC po ako, isa po ako sa mga resource speakers sa gagawing Seafarers Expo. So kung seaman ka po at pupunta ka doon, approach niyo po ako. Magpa-selfie man lang ako sa inyo. So kita-kita po tayo bukas sa Seafarers Expo kung kayo po ay seafarer. So with that, God bless you all. Bye-bye!